Yes, muli na naman tayo nagbabalik sa ating programang Meet the Press on Air. Dito po sa Radyo Pilipinas tuwing linggo, 10 a.m. hanggang 12 noon. Muli, kapiling pa rin natin ang ating bisita, ang ating kaibigan, ang ating kapatid, brother Muslim, si kaibigang Shariff Ibrahim Albani. Sir, magandang umaga pong muli. Magandang umaga po naman sa lahat ng kapatid natin Pilipino sa sambayanan. Yan. Ngayon naman po, dumako naman po tayo sa isa sa mga plataforma ni Sir Shariff. Ito pong Unity, gusto niyang tutukan ng Unity. Ano naman po ito? Pakipaliwanag po, sir. Well, napaka-simple po yung platform natin. Kasi actually, tatlo lang. Unity, Peace, and Development. Very broad po ang sinasabing unity. Kasi ang objective natin, gusto natin tuldukan ang hidwaan, digmaan at hindi pagkakaintindihan ng Muslim-Christian, lalong-lalo ng gobyerno at saka mga rebelde natin tulad ng mga MNLF, the NPA. Kailangan po tayong magkaisa. Sa papanong paraan, bakit lagi ako nag-advocate, consistent ako sa advocacy na unity? Kailangan magkaisa ang Muslim pati Christian. Sabi po ng Diyos, magkaisa lang kayo. Kung kayo nagkakaisa na ibibigay ko sa inyo ang hindi nyo pang nakakamtan. The treasure, kayamanan, kasaganaan, kapayapaan. Sa Quran, ganun din. Hold fast the rope of God and die not split. Magkaisa kayo. That revelation is not only intended for the Muslim or for the Christian, but is intended for mankind. Once the Filipino people united into one, regardless of religion, color, tribe, race, nagkakaroon tayo ng tinatawag na kapayapaan. Katulad sa isang family, if the family are disunited, there is no peace inside the home. Walang kapayapaan. So nananawagan kami, the only key point to restore the lost glory of our country, let us erase the demarcation line and discrimination. We are one. Ang Muslim, iisa lang, pati Christian. Because a true Muslim is a true Christian. A true Christian is a true Muslim. Ang pag-interpretation lang po na hindi naiintindihan ng sambayanan. So, the word Christian from the Gregorian language meaning Christos, anointed, the chosen one, napili ng Diyos. Ang tunay na Kristiyano, kailangan maawain, matulungin, mapagmahal, sumunod sa kautusan ni Hesus Kristo, na hindi siya manluloko, hindi siya holdaper sa bangko, he never even harming people. Yan ang tunay na Kristiyano. The word Muslim naman, it's an Arabic language meaning believers within one true God. Naniniwala na isang Diyos. Ang tunay na Muslim, maawain, matulungin, mapagmahal, sumunod sa kautusan ng lahat ng mga propeta under the last third prophet, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dito nakikita natin, the Muslim and the Christian, it was only uttering in the different language, but the vision, the concept is isa lang. The spirit of the Muslim and the spirit of the Christian, we are one. So there is no reason why na hindi tayo magkaisa. But do not discuss or talk about the religion. Because religion can never save us. Only the good deeds. So nananawagan ako sa mga gobyerno, lalong-lalo mga leader natin, alis na natin yung ego. Oo, lalong-lalo ng New Year ngayon. The only solution for our country is to establish unity and diversity among the Filipino people. And we can establish peace in our country. So if there is peace, if there is unity and peace, the development will run after us. We have a lot of investor waiting because we are the richest country in the whole world in terms of natural resources. We are the biggest reserve in terms of oil exploration in the whole world. Pero, sinong pupunta dito if we are disunited? If there is no peace and order? Kahit ano pang pananawagan ng presidente, nahihirapan siya. So, ako nananawagan, the only solution to establish a long-lasting peace solution for our country, the Muslim, the Christian, the indigenous people come together in support to our government, especially to the President. Kailangan magkaisa, uulitin ko ang Muslim, Christian at mga katutubo, sapagkat yun lamang ang tunay na sagot sa tunay na pagbabago at tunay na kapayapaan ng bansa. Wala na pong iba.
Yun, talagang kailangan talaga pagkakaisa, no. Isang tabi yung mga mga reliyon, yung magkaisa na yung mga Katoliko na mga kababayan natin Muslim at saka yung mga katutubo rin, Yes. na medyo napag-iwanan na rin, yung mga katutubo. Meron din ba tayong mga planos para sa mga katutubo natin kababayan pala? Well, ito yung bakit natin sila kasama because they are the hub origin of our country. Sila ang origin dito sa bansa natin. So ngayon, nakikita natin na katiwangwang ang mga lupain nila. Ginagamit lang ng mga kapitalist. So, nananawagan tayo sa pamamagitan ng pagkakaisa, we can invite investor and we can establish a massive plantation sa lahat ng matulungan natin sila. So ngayon, kung hindi tayo nagkakaisa, yung lahat ng mga capitalist in connection with the head of government, ginagamit lang nila. Sinasamantala yung mga kahinaan ng mga kapatid natin, indigenous people. Pangalawa, sila mismo ang unang-una nag-establish ng federalism dito sa bansa natin. So, we have to salute them. We have to do something paano natin, how could we uplift the economic condition of indigenous people as it would. Yun, at least, para naman, pumasok nga naman yung mga investors, yung kapayapaan at saka yung pagkakaisa sa sa ating bansa kailangan lalo na sa Mindanao. Medyo nasasalaula nga naman yung mga yung mga lumats yung mga indigenous nakatutubo dahil sa kanila mismo yung lupa ginagamit ng mga kapitalista Naiiwan sila, naiiwan. Nakita natin, salamat sa ating mahal na presidente, na-stop nila ng mining ngayon. Isipin mo, indigenous people in Mindanao, not only in Mindanao, Luzon, Visayas, sitting in the mountain of gold, but they are begat. My apology to my word, meaning, they cannot even hypothecate their own resources. You see, what is Singapore compared to the resources of Tawi-Tawi? Singapore is nothing, pero ang yaman ng Singapore. Singapore, they even get water from Johor Bahru. Doon sila kumukuha the boundary of Malaysia in Singapore. Without Malaysia, Singapore cannot stand. Now, what is Dubai? Compared to the resources of Sulu. Nothing. Desert, walang mataniman ng halaman. Why they are united? And why they are rich? Because they are united into one. You see? So nakikita natin, sa mga bansa nagkakaisa, look at Brunei. Brunei, nothing compared to the resources of Ligawasan Mars. Because we are the biggest reserve in the whole world in terms of oil exploration. According to the satellite of China and America, proven with Bible, Quran, science, and history. Pero maraming Pilipino natutulog sa lansangan, maraming Pilipino nagiging squatter sa sariling bayan. So ito po, lagi kong pinapanawagan ang pagkakaisa. Because ang pagkakaisa, ito lamang ang daan upang magkaroon ng tunay na kapayapaan sa bansa natin. Wala na pong iba. Kaya nga, saka dapat talaga na yung Philippines mayaman yan, dami resources, Yes. Wala, medyo watak-watak lang, hindi nakakaisa talaga, Kaya medyo magulo, hindi pa hanggang ngayon umuunlad. Napapag-iwanan ng iba't ibang mga bansa, karatig natin, bansa, Kita mo naman yung Singapore pala, at saka yung sa Middle East, di ba? Disyerto, tapos Thailand, tulad ng Thailand kapatid. Yung Thailand, dito nag-aaral sa atin yan. Now, they are importing rice already. Oo, yun, isa pa yan. Pero sila, ang kanilang kaalaman nandyan sa UP, dito sila nag-aaral sa UPLB lang, Yeah, what is Vietnam, Thailand before? Nothing, Napakahirap ngayon. Umangat na sila, nahuli na tayo. Even Vietnam, di ba? Tinatalo rin tayo. Talo na tayo. Samantalang nag-aral sila dito. Dito sa atin. Dapat mas malakas tayo sa Even in Dubai, from janitor up to the top executive, they're all Filipino. Nandun sa abroad. So nakikita ko ang kaalaman, expertise, and technical know-how ng mga Pilipino, hindi po kayang tumbasan. So nananawagan ako, I know, magaling ang Pilipino. Nananawagan ako sa lahat ng mga religious denomination, sa lahat ng mga leaders, ialis na po natin ang hidwaan, digmaan, hindi pagkakaintindihan. Let's try to unite for the national interest of our people. Because kung sasabihin mo,
we cannot stay longer in this world 100 years, we're dying. We have to do something legacy for the future generation. Ito yung kulang natin. Wala tayong vision. Paano natin tulungan ang mga apo, ang mga anak natin sa darating na taon. Nakikita natin bakit kung sinasabi na kailangan ng pagkakaisa. Because we have been in war. From Spanish, Japanese, Chinese, American, nandun na tayo sa gera. Up to now, from martial law, up to now, we are still in war. So, nobody win in war. Lugi tayo. Lahat talo sa gera. So, the only solution for the country, meaning war is not the solution to solve the problem of our country. The only solution for our country is to stand united into one, regardless of religion, color, tribe, race, that we are one. We will stand united for the national interest of our country as a whole. Yan, tama, okay. Malinaw, well said po. Ayun, at least. Yung ano, sir, yung ano naman yung masasabi niyo sa mga extremist group niyan, mga rebelde, mga Abu Sayyaf, na pati rin ISIS pumapasok yun, di ba? Tingnan niyo po, sa hina ng tinatawag na pagkakaisa, napapasukan na tayo. Actually, kapag sinabi mo Abu Sayyaf, nami-mention pa rin kapatid ng Muslim eh. Kapag na-mention mo terrorist, Abu Sayyaf, Al-Mauti, nami-mention ng Muslim, di ba? So, gusto ko po ibatid, ay pahayag sa mga kapatid kong Christian na hindi nakakaalam. Islam, Muslims against terrorism, against kidnappings, against Abu Sayyaf, against Mauti, against harming people. Islam is peace. Islam is a universal brotherhood to unify mankind. So, dito po, kapag sinabi mo Abu Sayyaf ka, you are not Muslim. Ang Muslim, maawain, matulungin, mapagmahal. Kung Abu Sayyaf ka, tausog ka lang. Matatawag ka lang sa tribo mo, but you are not a Muslim. Kapag sinabi mo, ka o ano man, terrorist ka, hindi ka Muslim, hindi ka Islam. Kasi ang Islam is peace. Brotherhood. So dito, nakikita natin, katulad din ng Kristiyano, kapag hold-upper ka, hindi ka Christian. Matawag ka lang kung Waray ka, kung Ilocano ka, kung Tagalog ka, but you are not Christian. Sapagkat ang Christian, maawain, matuloy at mapagmahal. So dito, nakikita natin, because this Abu Sayyaf terrorists or Mauti, they are all international ideology. This is not the ideology of the Filipino. So, because we are disunited, napapasukan tayo. Because we are under economic bankruptcy, lack of education, lack of livelihood, dito napapasukan tayo. Napapasubo tayo, bigyan tayo ng 250,000, pumunta na tayo to fight against the government. Ito po yung problema. That's the reason why, kapatid, sabi ko, we have to establish a massive livelihood starting from the barangay. Because if the barangay is weak, the administration is weak. If the barangay is strong, the administration is strong. So kung may livelihood ng mga tao, nakapag-aral ang mga anak nila in the beautiful school, mayroon silang anak buhay, they have the complete education, hindi sila makapag-isip sa sasama sa mga terrorist Abu Sayyaf. So, the Muslim area, they have been backsliding in terms of education. So, I strongly suggest, kapag mapagbibigyan tayo ng pagkakataon, we have to focus on education, healthcare, and above all, the development in our country. Yan, tama. At saka ngayon lang din, simula nung pumasok ang ating Pangulong Duterte, unti-unti na napapagtuunan yung bahagi ng Mindanao. Kasi ang dami ng mga presidente na dumaan dyan na parating napapag-iwanan ng Mindanao, yung yung kanilang mga pangangailangan hindi natutugunan agad-agad di ba? Yun po yung mga problema na hindi nila, marami po tayong leader na hindi nila alam ang ugat ng problema. Hindi nila alam ang kasaysayan ng kahapon. Ang sino man ang leader na hindi niya alam ang kasaysayan ng kahapon, hindi niya rin alam ang tunay na kasaysayan. Kailangan balikan muna niya ano ba talaga yung di ba may kasabihan, sino man ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroonan. So,
I salute President Duterte with his advocacy nang tumakbo siya. Sabi niya, if I will win in this coming election, I will recognize the historical facts of Bangsamoro. Yun, Meaning the importante yun. origin. Correct. Wow, sabi ko. So, ito talagang totoong leader. Gusto niya nang tapusin yung digmaan, yung ugat ng problema. At least open siya sa bagay na yun, ano? Open siya sa bagay. The whole world, sinabi niya pa yan. Even the America, lahat, dineclared niya ito sa buong mundo. Correct. Tama. Dito naman sir, saan dumako tayo sa sa peace, sa BBL, anong stand nyo po doon? Yung Well, sa Bangsamoro. as a Muslim, maganda po na tanong mo yung kapatid. As a Muslim, I am pro-peace. I am pro-Bangsamoro. Nakikita natin. Because the Bangsamoro, ang alayunin nila is to establish a political identity and self-determination. And the whole Muslim, yun ang massive aspiration nila. Now, wala na tayong magawa. Pinilmahan na ng Congress, ng Senate, at saka ng ating mahal na Presidente. But we have to support that on all costs. But there is a missing link nakikita ko. Why ay nakikita ko? Mula pa sa simula, since 2011, nag-advocate na ako nito. Sabi ko, sa MILF, sa grupo, if really the government and the MILF want to establish a long-lasting peace solution for the country, you have to accommodate all the stakeholders. Who are the stakeholders in Mindanao? Number one stakeholder in Mindanao, which is the indigenous people, the Aborigine. Bakit sila nalilip sila, ang nakalagay doon yung mga hindi original? Number two stakeholder, which is the mother organization, which is the Moro National Liberation Front, headed by Normishwari. Because the former chairman of MILF, which is Salamat, the vice chairman of Si Hashim Salamat. Hashim Salamat. So, i-accommodate nyo ang MNLF. No matter how accommodate nyo ito. Because the peace is not only intended for MILF, intended for the entire Mindanao. Number two, stakeholder. Number three, which is the Sultanate of Sulu. They have the sovereign right. Mayroon silang titulo. Ito ang pinaglalaban ng MNLF. Now, you have to consult them. Include them in the platform kasama. Kasi, noon, nang hindi nila in-include, di attack Sabah. Meaning, di are in oppose. Ito ang nakikita. Si Missouri, di MNLF, di nila na-include naman, di attack Zamboanga City, the siege of Zamboanga City. So, dito, nakikita ko, mayroong kaunting problema. Why? Because Governor Sakultan, formally, they are now interpose objection. Impose, dinala na sa Supreme Court. They don't want to be part of the Bangsamoro Organic Law. So sabi ko, natatakot ako bilang isang peace advocate as a Muslim na magkaroon ng divide and rule policy na hindi magkakaintindihan ito. Baka sa panahon ng plebiscite, mag-aaway sila because of this wrong direction nakikita natin. So I am appealing to the leader, especially sa Sulu, in Tawi-Tawi, in part of Maguindanao also, kailangan magdahan-dahan tayo. Unawain din natin kung ano ang side nila, unawain din namin kung ano ang side ninyo. As a peace advocate, titingnan natin kung ano ba ito. So, Mr. President, aming mahal na presidente, I hope marinig mo ito yung sinasabi ng yung anak o kapatid bilang suporta mo na we have to focus on federalism. Because magiging redundancy ito eh. Because we believe if we establish a federalism in our country, tapos lahat. We can include everybody. The indigenous people, the Christian, because Christian are the majority in Mindanao. The MNLF, lahat ng sektor involved dito sa federalism. So kami, mga kapatid nyo, we are in support for peace. We are in support for federalism. Yun ang nakikita ko. Okay, well said. I'm sure napapakinggan niya ng ating Pangulo ng Malacanang at ng taong bayan, kung ano talaga yung kailangan, di ba? Para masolusyonan yung mga problema dyan sa bagay ng
Mindanao. Ngayon naman po sir, nasa inyo po yung ating pagkakataon para makapagbigay kayo ng mensahe, lalo na ngayong paparating na bagong taon. Go ahead po. Una-una sa lahat, binabati ko ang mga kapatid kong Kristiyano. Batiin ko kayo ng Merry Christmas and Prosperous New Year sa darating na bagong taon. Sana tayong lahat araw ng pagpapatawad, bawat isa sa atin, we are just human, subject for imperfection. So sana kung mayroon na hindi nagkakaintindihan bawat pamilya, ito pong araw na ito yung pagpapatawad. So una sa lahat, magpatawad tayo bilang isang pamilya, Muslim man o Christian, magunawaan tayo alang-alang sa sambayanan Pilipino. Uulitin ko, Merry Christmas and Happy New Year sa sambayanan Pilipino. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay, well said, sir. Mabuhay ka at maraming salamat po sa inyong pong oras na ito. At least naparating natin yung kailangan maiparating sa ating mahal na Pangulo sa taong bayan. Okay? Muli, maraming salamat po at maligayang bagong taon ha. Ilang tulog na lang. Okay, Araw na lang. at good luck, sir. Good luck po sa inyo po. Okay, salamat po. Muli, ang ating kaibigan, si Shariff Ibrahim Albani. Commercial muna tayo na. Okay. Okay, thank you. Isang gabi lang. Isang gabi ba? Oo, bukas. Hindi, 29 ngayon. Hindi, 30 na. Oras po natin sa Radyo Pilipinas at sa buong Kapulan, ganap na pong 5 minuto bago alas 11 ng umaga. Radyo Pilipinas, Network Balita, ngayon. Muli magandang umaga Pilipinas para sa ating mga pangunahing balita sa mga oras na ito. Kansilado ang maraming local flights dahil sa masamang panahon dulot ng isang low pressure area at buntot ng cold front. Ayon sa Manila International Airport Authority o MIAA, kansilado ang mga sumusunod na flights hanggang kaninang alas 9 ng umaga. Skyjet M8816 na biyaheng Manila-Basco-Batanes, M8817 Basco-Manila, M8715 Manila-Busuanga, at M8716 na biyahe namang Busuanga-Manila. Kansilado rin po ang Sebgo Flights DG6041 na biyaheng Manila-Busuanga, DG6042 Busuanga-Manila, DG6111 Manila-Naga, G6112 Naga-Manila, DG6113 Manila-Naga at DG6114 na biyaheng Naga-Manila. Umakyat na sa 1,200 pamilya o halos 5,000 katao ang apektado ng Tropical Depression Usman sa Regions 5 at 8. Ayon sa National Disaster Risk Reduction Management